Hinintay ni Inigo ang dalawa na matapos pumunta siyang salas at sakto namang nagising ang anak. Marahil ay naramdaman nito ang presensya niya. Nang masilayan ang anak ay kahit papaano ay gamaan ang pakiramdam niya. Wala siyang alam pagdating sa pag-aalaga ng bata, pero parang automatic siyang may father instinct. Binuhat niya ang anak mula sa crib at pinaghele. Napakaganda ng anak niya. Pinaghalo niya talaga at ni Juliana. "You're an angel, baby. Mahal na mahal kita," naluluhang sambit niya habang hinahaplos ang mukha ng anak. Parang mesmerized naman sa kanya si Hope at nakatitig lang sa kanya. Kinuha niya ang maliliit na kamay nito at dinala sa lobby niya. "Oo, ako ang daddy mo. Daddy's here anak, you're so beautiful, Hope." Gayunpaman, hindi matatakpan ng kasiyahan niya sa anak ang nasaksihang live show kanina, hanggang ngayon ay pinipilit niya paring huminga kahit ang hirap-hirap gawin yon. Sisiguraduhin niyang hindi matatapos ang araw na ito na hindi sila nagtutuos ni Juliana. Dapat na niya itong makausap, hindi na siya natutuwa sa ginagawa nito sa buhay. Tila naramdaman naman ng mga ito na may tao sa salas. Sabay pang lumabas ang mga ito, si Juliana ay nakatabing lang ng kumot at si Gio naman ay nakasuot na ng shorts. "Anong Inigo, anong ginagawa mo rito?" Parang malalaglag ang panga ni Juliana pagkakita sa kanya. Napatingin dito si Gio, tila nagtatanong ang mga mata. Tumayo siya, naiinis siya sa kaisipang kagagaling lang ng mga ito sa loob. Gustong-gusto niyang saktan si Gio, gusto niyang sumbatan si Juliana. At natitiyak niyang gagawin niya ito ngayon lahat, mabuti naman at tapos na kayo. "Kanina pa ako naghihintay dito," seryosong sambit niya. Nakita niya ang pagsinghap ni Juliana, marahil ay hindi inaasahan ang sinabi niya na pakunot noon naman sa kanya si Gio. Inilapag niya sa crib si Hope, "Pumasok ka sa loob at magsuot ka ng maayos na damit." "Juliana," utos niya rito. Nakita niya ang inis na bumalatay sa mukha nito. Pero tinaungan ito ni Gio, "Sige na, may ibang tao, magbihis ka ng maayos, ayaw kong makita ka ng ibang lalaki sa ganyang itsura." Sambit dito ni Gio, napairap siya. Nakita't nahawakan na niya si Juliana, siya ang unang lalaki sa buhay nito. Anong pinagsasabi nito na parang pagmamay-ari nito si Juliana? Pagkapasok ng dalaga sa kwarto, sabay pa silang nagsalita ni Gio. "Ikaw ang daddy ni Hope," panimula nito, "matalino ka, tama ka sa sinabi mo. Ako ang daddy ni Hope." Binigyang diin niya ang salitang daddy. "Nakita mo kami sa loob." Wala sa loob na sambit nito. Sarkastiko siyang natawa, "Kitang-kita ng dalawa kong mata, ang lakas ng loob niyong gawin yan habang naririto lang sa labas ang anak ko." Gigil na sabi niya, gustong-gusto niyang bangasan ang mukha nito. Dangan lamang ay hindi siya ganoong lalaki, lagi siyang may poise. Nang laki ang mga mata nito, "Huwag mong bigyan ng kahulugan niyan, maayos si Hope, nasa crib, payapang natutulog. Huwag kang malisyoso Inigo." Mataas ang tonong sabi nito. "Nag-e-enjoy ka ba sa ginagawa mo, taking advantage of a vulnerable woman?" "Iba ka rin, no? Believe din ako sa'yo. Mantakin mo kaya mong makipag-agaw sa taong may mahal ng iba. Sa isang bata na may totoong daddy." Pang-iinis niya rito, huminga ito ng malalim. "Hindi kita papatulan, Inigo. Pero gusto kong itama at isiksik sa kokote mo na hindi ako nagta-take advantage kay Juliana. What we had is unexpected. Hindi ko pinilit ang sarili ko sa kanya. At masyado ka naman yatang humble. May mahal na iba. How sure are you na mahal ka pa rin ni Juliana?" Hindi siya papayag na matalo ni Gio. "May anak kami, nalikha si Hope dahil sa pagmamahal." Natawa ito ng sarkastiko, "Noon yun, Inigo, past tense na, iba na ngayon, hindi na ikaw ang mahal ni Juliana, at hindi ako nakikipag-agaw kay Hope. Alam kong may daddy siyang tunay, pero may ginagawa ka ba? Wala, di ba? Kaya huwag mong ang isisi sa akin ang kapabayaan mo bilang ama. Hindi ko kasalanan na yung tinapon mo dati ay nasa akin na, please, ayaw kong maging bastos sa'yo. Pero kung magiging bastos ka rin sa akin, hindi ako mangingiming makipagbuno sa'yo." Nasa ganitong sitwasyon sila nang lumabas si Juliana na maayos na ang itsura, nakayuko ito at parang nahihiya, hindi makatingin sa kanya, at ngayon pa ito nahiya. Bamantong hininga si Gio, "Sige na, Joel, kausapin mo siya, liwan ko muna kayo para may privacy kayo. Alam kong kailangan nyo ring mag-usap." Nagulat si Juliana sa narinig, pinisil ni Gio ang palad ng dalaga para ipaalam dito na okay lang sa kanya ang lahat. Naglakad na patungong pintuan si Gio ngunit huminto ito sa tabi niya. "Hahayaan kitang makausap ang girlfriend ko. Pero tandaan mo, usap lang.
Totoo akong nagparaya sa'yo ngayon dahil naiintindihan kita na ama ka, pero hanggang doon lang yon. Akin si Juliana, isaksak mo yan sa kokote mo, Inigo, matalim na paalaala ni Gio sa kanya bago ito tuluyang umalis. Nang masigurong nakaalis na ito ay nanlilisik na tinignan niya si Juliana. Hinaklit niya ang braso nito at dinala ito sa kusina, kung saan hindi sila maririnig ng mga kapitbahay. Aray, Inigo, ano ba? Kailangan mo ba talaga akong hilahin? Nang lalaki ang mga matang sambit nito. Did you enjoy your with him? Ha, mas better lover ba siya kaya sa akin? Sa bagay, mukhang marami ng experience ang lalaking yun. Samantalang ako, wala, hindi makapaniwala si Juliana sa naririnig. Hindi niya akalain na makakapagsalita ito ng ganito sa kanya. Mabilis ang kamay na pinadapo niya ang palad sa mukha nito. Hindi ka na nga nagpaalam pumasok rito, babastusin mo pa ako. Anong karapatan mong gawin ito sa akin? Naningkit ang mga mata niya. Ikaw, anong karapatan mong itago sa akin na anak ko si Hope? Ha, nagtanong ako sa'yo, Juliana. Tinanong kita kung anak ko ang pinagbubuntis mo, pero anong sabi mo? Kesyo may naka one night stand ka uli, kesyo ganito, sinungaling ka, Juliana. Masyado kang selfish. Hindi makapaniwala si Juliana sa narinig. Wow! At ako pa ang selfie ngayon. Sige, sabihin nating sinabi ko nga sa'yo noon na sa'yo si Hope. Anong gagawin mo? Wala naman, di ba? Baka nga utusan mo pa akong ipa-abort sa akin ang bata eh. Ginawa ko lang ang sa tingin kong tama, huwag mo akong susumbatan, Inigo. Dahil naging mabuting ina ako kay Hope. Kung galit ito, mas galit siya. Pwede ba? Hindi ko kinu-question ang pagiging ina mo kay Hope. Alam kong pagdating sa aspetong yon ay wala akong masasabi sa'yo. Ang akin, napaka-selfish mo dahil hindi mo sinabi sa akin na anak ko rin si Hope. Oo, Joel, I was a jerk back then. I took you for granted. Inaamin ko yun. Pero hindi ako demonyo, Joel. Nalinlang ako sa isang maling pag-ibig at ngayon na-realize ko na yon. At kahit hindi pa ako iwan ni Diana noon, malaman ko lang na buntis ka. Oh, sige, anong gagawin mo ha? Sagutin mo ako, Inigo. Sigaw ni Juliana sa pagmumukha niya. You are underestimating me so much, Juliana. Pinangungunahan mo ang mga bagay na hindi mo pa alam ang mangyayari. Kahit naririto pa si Diana, kahit mahalin pa niya ako malaman ko lang na buntis ka handa akong I give up ang lahat para sa anak ko. Tanga lang ako, Joel, pero hindi ako demonyo. Kahit kailan hindi ko tatanggihan at papatayin ang anak ko. Anong klaseng kaisipan ang meron ka para isipin yan sa akin? Goodness, Joel, ilang taon tayong magkasama, close tayo, magkaibigan. Kilalang kilala mo ako, bakit naisip mong magagawa ko, yun sa sarili kong anak? Sa dugo't laman ko, nagngingit-ngit na balik ni Inigo. Hindi makapagsalita si Joel, kilalanin mo ang anak mo. Of course, kailangan bang tanungin yan? It's obvious naman. Maaring wala akong ideya sa pagkakaroon ng anak, kung paano maging isang ama. Pero ang pagmamahal ko sa anak ko, pa sa tiyan mo palang, naruroon na yon. Ikaw ang walang puso sa ating dalawa. Tinanong kita, pero nagsinungaling ka sa akin. At kahit naririto man si Diana, gagawin ko ang tama. At ano ang tama? I'll marry you. Bibigyan ko ng kompletong pamilya ang anak natin, natawa siya na parang nababaliw. Isang kalokohan ang naririnig ngayon ni Juliana. Nabuibwizat si Inigo sa klase ng tawa ng dalaga. Parang inaasar siya. What's funny? What's funny? Ikaw, Inigo. Papakasalan mo lang ako dahil may anak tayo. Ayaw ko ng ganoon. At hindi successful ang marriage kapag ganoon. Ayaw kong magpakasal dahil lang sa no choice ka at nabuntis mo ako. My daughter deserves more than that. I deserve more. Hindi ako magsesettle sa isang pagsasamang wala namang pagmamahalan. Tama ang ginawa kong desisyon, Inigo. Tama, para kay Hope lahat kaya ginagawa ko to. Napailing-iling si Inigo. Hindi ko akalain na ganyan kakakitid mag-isip, Juliana. Pagmamahalan. How sure are you na hindi kita mamahalin? Natigilan si Juliana. Nagpatuloy si Inigo. Alam mo kasi, ang mahirap sa'yo gumagawa ka kaagad ng desisyon na hindi man lang ako tinatanong. Anak ko rin si Hope. Hindi mo siya mabubuo nang wala ako. Kaya may karapatan ako sa desisyong gagawin mo sa pagpapalaki sa kanya. Si Juliana naman ang umiling.
Hindi mo ako mamahalin at makikita bilang ako, Inigo. Tuldok, dahil wala namang ibang importante sa'yo kundi si Diana. Si Diana lang ang importante sa'yo. Ang mamahalin mo. Ayaw kong ipagsiksikan ang sarili ko. Ayaw kong masisi mo kami ng anak mo kung bakit pa kami dumating sa buhay mo. Hindi ko maintindihan kung ano ang pinoproblema mo ngayon. Dapat nga, matuwa ka. Kasi hindi ako tulad ng ibang babae riyan na naghahabol ng mabuntis sila. Binigyan na kita ng pagkakataon maging masaya sa piling ni Diana. Ayaw kong kunin sa'yo ang buhay mo. Sa totoo lang, hindi kita mag-gets. Ang problema, hindi ako katulad ng ibang lalaki, Juliana. Pinalaki akong maayos ng magulang ko. Hindi ako tatalikod sa responsibilidad ko. Masyado kang maraming sinasabi. Ang pinapanto ko rito may pagkakakamali ka rin, Juliana, sinikmatan siya ng dalaga. At ikaw, wala, perfect ka, ganoon. Naiinis na siya. Hindi ko kailanman sinabing perpekto ako, Juliana. Inaamin ko sa'yo at nagpapakumbaba ako sa'yo ngayon na na-realize ko na ang pagkakamali ko noon. Nabulag lang ako sa isang pag-ibig na inakala kong tama para sa akin. Lahat naman ng tao, nagkakamali diba? Wala na ba akong karapatan magbago? Bakit hinuhusgahan mo ako kaagad? Kung hinayaan mo lang sana akong pumasok sa buhay niyo ng anak natin, hindi tayo ganito. Walang Gio, doon nag-angat ni tingin si Juliana. Huwag mong idadamay dito si Gio. Maayos siyang lalaki, mahal niya si Hope. Kahit kailan ay hindi niya ako binigyan ng sakit ng kalooban, gigil na sambit ng dalaga. Nakaramdam ng pagre-rebelde si Inigo. Grabe kung ipagtanggol ito ni Juliana. Ayaw man niyang aminin pero nagkukutkot ang kalooban niya sa sobrang sama ng loob. Nagseselos siya, bakit sobra naman yata kung ipagtanggol ni Juliana ang Giovanni na yon. Mapakla siyang natawa. Oo nga pala, may nangyayari na sa dalawa. Ibig sabihin, malalim na ang pagsasama ng mga ito. Nakaramdam siya ng paghihimagsik ng kalooban. Akala niya ba, mahal siya ni Juliana? Bakit kay bilis naman yata nitong nakalimutan siya? Bakit ang bilis nito makamove on? Juliana, listen to me, iwan mo na si Gio. Tayo ang pamilya, ako ang ama ni Hope. Ayaw mong bigyan siya ng isang pamilya. Akmang hahawakan niya ito ngunit lumayo ito sa kanya na parang may nakakahawang sakit siya. Hindi ko iiwan si Gio para lang sa'yo, Inigo. Mahal ko yung tao. He was always there for me. Siya ang taong laging naririyan tuwing kailangan ko ng masasandalan. Yung down na down ako. Hindi niya ako iniwan. Mahirap ang gusto mong ipagawa, Inigo. Hinding-hindi ko magagawa yun sa kanya, malamig na sagot nito. Parang may punyal na tumarak sa dibdib niya sa sinabi nito. Mahal na ni Juliana si Gio. Malamang, may nangyayari na nga sa kanilang dalawa, hindi ba? Sambit naman ng isang isip niya. Kung na-realize niya lang ng mas maaga na si Juliana ang nararapat niyang mahalin, ang babaeng laging nagsasakripisyo sa kanya, di sinsanay sila ang masaya ngayon. Pero may ibang nagpapasaya na ngayon dito. At gaano kasakit yun? Huminga siya ng malalim, hindi siya susuko. Naniniwala siyang kanya si Juliana at Hope. Kung gayon, pagbibigyan mo ako sa gusto ko ngayon. Gusto kong makilala ako ng anak ko, gusto kong gampanan ang pagiging ama niya. Gusto kong bawiin ang pagkakataon na pinag-gate mo sa akin, seryoso at nakatiimbagang nasambit niya. Hindi ako makapaniwalang hiniling niya sa akin yun, Gio. Nang gagalaiting sigaw ni Juliana kinabukasan. Tinutukoy niya ang pagpunta ni Inigo kinagabihan at ang pagsabi nitong gusto nitong makilala ang anak. Nakatingin lang sa kanya si Gio. Kumpara sa kanya, kalmado ang itsura nito at tahimik lang. Sinusundan lang siya ng tingin. Pabalik-balik kasi siya sa paglalakad. Hindi mapalagay. Ano ba ang kinakagalit mo, Jewel? Sinikmata niya ang nobyo. Kailangan pa bang tanungin yan, Gio? Siyempre, hinihiling niyang makilala siya ni Hope. Napailing sa kanya si Gio at tumayo. Inakbayan siya, pilit siyang pinarelax. Sa totoo lang, hindi ko makita ang dahilan para magalit ka sa kanya. Siya ang totoong ama ni Hope. Biological father siya. May karapatan siya noong una pa lang na makilala ang anak niya, regardless kung anuman ang pinagawayan niyo o issue niyo. Hindi makapaniwalang napasinghap siya. Kinakampihan mo ba si Inigo? Of course not. Hindi ko kilala si Inigo. Tuldok, pero nagsasalita ako ayon sa batas at kung ano ang tama. Kahit pagbalik-balik terin mo man ang mundo, anak niya si Hope.
Gusto niya lang naman maging ama sa anak niya eh. Kung ang gusto niya pa pati ikaw ay kunin niya, ibang usapan yon. Pero kung ang usapin ay sa anak, naiintindihan ko si Inigo. Kahit naman sino sigurong ama na hindi makapiling at wala kang maging karapatan sa anak mo isasama ang loob. Naiintindihan ko siya sa part na yon. Ngunit hanggang doon lang, hindi ka kasama sa package. Napailing siya, walang alam sa pag-aalaga ng bata si Inigo. Ano bang alam niya sa pagiging ama? Nanggigil talaga na sambit niya. Baka mamaya, iwan lang nito ang anak niya kapag nakita na naman si Diana. Baka sobrang busy na naman ito sa opisina, may tsapwera lang ang anak niya. Ayaw niyang ma-reject ang anak. Napabuntong hininga si Gio. Paano mo nasabing wala siyang alam sa pagiging ama? Baka nga pero ganoon naman ang first time parents diba? Kahit ikaw, ganoon din. Hindi ka naman agad marunong. Hayaan mo siyang maging ama kay Hope. Napuno ng pag-aalala ang mukha niya. Natatakot ako, Gio. Baka kunin niya sa akin ang anak ko. Si Hope ang lahat-lahat sa akin. Hindi ko makakayang kunin siya ni Inigo. Akin lang ang anak ko. Akala ko ba mahal mo si Hope? Parang batang napasigok ito. Niyakap ni Gio ang dalaga. Mahal ko si Hope kaya sinasabi ko ito sa'yo. Totoo namang biological father niya si Inigo eh. Hindi ilalayo sa'yo ni Inigo ang anak mo, maniwala ka sa akin. Gusto niya lang makilala siya bilang ama, at alam mo sa sarili mo na totoo ang pagmamahal ko kay Hope. Huwag mong questionin yan, Juliana, nagseryoso ang mukha nito. Eh kasi parang gusto mong ipaubaya ko lang ang anak ko kay Inigo. Nagpapadyak na kumalas siya sa yakap nito. Hindi mo ipapaubaya, co-parenting kayo. Parehas niyong papalakihin at aalagaan si Hope kahit may mga sarili na kayong buhay. Mahal kita, Jul, at si Hope kaya gusto ko ang makakabuti sa future niya. At makakabuti sa future niya ang makilala si Inigo. Tandang padamdam panipi, tumango si Gio. Ayoko ang kaisipan na naririyan lang si Inigo. Alam kong siya ang una mong minahal, pero hindi ako maramo. Hindi sarado ang isip ko. Kung magiging mabuting ama siya kay Hope, bakit hindi? Ayaw mo bang lumaki ang anak mo at hindi ka masusumbatan kung bakit hindi niya nakilala ang tunay niyang ama? Nagsituluan ang luha niya sa mata. Pinahid yun ni Gio at hinalikan siya sa noo. Everything's gonna be alright, Jewel. I'm sure mas ma-appreciate ka ni Hope paglaki niya, lisipin niyang naiisip mo ang kapakanan niya. As long as mabuting batang lalaki si Hope, hindi niya maiisip kung bakit magkahiwalay ang magulang niya. Mahirap pa rin para sa akin na ipakilala siya kay Hope. Pilit siyang hinarap ni Gio dito. Look, Juliana, listen. Tuldok. I don't like Inigo. Pero kung tao siyang nakikipagharap sa atin, tao rin nating siyang tatrituhan. Hindi masamang maging open-minded ka minsan, Jewel. I know maybe, you're hurt and all, but this is for the best. The best for your child. Isang tabi mo muna ang inis o galit mo sa kanya. Wait, tinignan siya nito ng matiim. Baka naman kaya ganyan ka makariyak dahil may nararamdaman ka pa rin kay Inigo. Tila sinusukat nito ang buong kaluluwa niya. Napasinghap siya, umiling. Gio, hindi ako manggagamit na tao. Siguro nga, naging selfish ako dahil sarili ko lang inisip ko at naging masamang ina ako sa part na hindi ko sinabi kay Inigo. Pero kahit kailan hindi ko kayang gumamit ng ibang tao para pagtakpan lang ang kalungkutan ko. Totoong mahal kita, Gio. Pinahal ko ng sobra si Inigo. He's my dream man, my inspiration and my motivation. Pero napagtanto kong hindi lahat ng pag-ibig ay nakukuha at hindi lahat ng pag-ibig ay panalo. Pinahal kita, Gio, dahil yun ang nararamdaman ko. Tuluyan ng lumawak ang ngiti sa mukha ni Giovanni at hinalikan ang noo ni Juliana. Thank you so much, Jewel. I'm sorry if you think I'm doubting your feelings. Hindi ko maiwasan hindi ma-insecure. Damn, napakagwapo naman kasi ng Inigo na yon. May dugong bughaw ata, unfair masyado. Napailing ito. Natawa siya sa sinabi nito. Bakit? Gwapo ka rin naman, ah. Mukha kang ang bad boy eh. Proud and handsome. My sexy Gio, nakangising aniya. Nagkatawanan sila. Ang kaninang agam-agam sa isip at puso niya ay unti-unting nawala dahil sa nobyo. Then do my advice. Gawin mo ang tama. Masarap sa feeling yung wala kang nasasaktang tao at ginawa mo ang sa tingin mong tama. Naiisip ko lang kasi, Gio, mayaman sila Inigo. Baka kayang-kaya niya kunin ang custody ng bata.
Huwag mong pangunahan ang mangyayari. Wala namang sinabing ganoon si Inigo. Kung ganoon man, kakausapin natin siya ng maayos. Hindi kailangan humantong sa ganoong bagay. Pwede namang pag-usapan kung paano kayo magiging magulang kay Hope, medyo nawala na ang kaba niya. Thank you, Gio. Pero kung hindi ka pa rin talaga kampante at pakiramdam mo balang araw ay mababaliktad ka ni Inigo, may naisip akong paraan. Napatingin siya sa kasintahan. Ano? Ang tingin nito sa kanya ay tila tagas-tagusan sa kanyang kaibuturan. Marry me, Juliana. That way, masisiguro kong hindi makukuha ni Inigo ang buong kustodiya ni Hope pero pantay. Kayo ng karapatan. Hanggang sa natapos ang araw na yon ay naging laman ng isip niya ang alok na kasal ng kasintahan. 2 months after, nabago na nga ng tuluyan ni Gio ang desisyon ni Juliana. Dahil sa pag-uusap nila, pumayag na ang dalaga na equal rights sila ni Inigo kay Hope. Kaya naman ngayon ay talagang daddy na si Inigo. Sakaan niya ng 4 na araw ang anak, kukunin ni Inigo si Hope ng Friday, Saturday at Sunday. Ibabalik nito sa kanya ang anak ng Lunes. Mukhang okay na rin sa ganong setup si Inigo dahil wala na itong sinabi pa. Parang tama nga si Gio. Mas naging payapa at nawala ang stress niya dahil walang pagbabanta o pang-blackmail galing kay Inigo. Sinusulit nito ang panahon na makasama ang anak. Spoiled na spoiled din ng mag-asawang Hernandez ang apo ng mga ito dahil si Hope ang unang apo ng mag-asawang Antonio at Carmela. Tuldok. Kahit naman papaano ay natutuwa si Juliana. Nakikita naman kasi niya na ginagawa lahat ni Inigo ang makakaya para gampanan ang pagiging isang daddy nito. Narinig pa nga niya kay Vina na tukso ng mga empleyado nito sa office ay bossman daddy raw. Masyado pa raw kasi mukhang bata si Inigo para magkaanak at maging boss, sa bagay, babyface naman kasi talaga si Inigo. Sila naman ni Gio ay pinagpaplanuhan na ang nalalapit na kasal. Sinabi niya ito sa kanyang mamang at binigay nito ang basbas sa kanila. Dagdag pa ng kanyang ina, mas boto ito kay Gio kaysa kay Inigo na insensitive raw. Kaya naman ngayon ay lumalakad na ang proseso ng kasal nila. At dahil okay naman na sila ni Inigo pagdating kay Hope, at saktong team building pa ng business ni Gio, nagkausap silang magkasintahan na ipapaalaga muna kay Inigo si Hope ng 3 araw. Bale magiging 6 na araw si Hope kay Inigo. Natitiyak naman ni Juliana na gusto yun ng binata. Ayaw niya sanang iwan ang anak. Gusto niya sanang isama roon. Pero nagsabi ang kanyang mamang na baka magkasakit pa ang anak dahil batang-bata pa ito para i-travel. Ito pa ang nagsuhestyon na kay Inigo niya dalhin ang anak. At dahil aprobado naman sa kanyang mamang at kay Gio ay pumayag na rin siya. Sa bagay, ngayon lang naman siya makakaalis at tutuin buong probinsya para mag-relax. Never niya pang nagawa yun sa tanang ng buhay niya. Hindi naman siguro masama kung mage enjoy siya, kasama naman ni Hope ang ama nito na tiyak na hindi papabayaan. Halika na, Jewel, baka ma-traffic na tayo, yaya ni Gio. Pumasok na siya sa kotse nito habang bitbit ang napakagandang si Hope. Pupunta sila sa kumpanya ngayon ni Inigo dahil nasa office pa ito at dito niya ibibigay ang anak, kasama ang mga gamit. Nasabi naman na niya kay Inigo yun through text. Pagdating doon ay tinaungan siya ni Gio, hindi na ako bababa, hihintayin na lang kita rito. Hindi na ako magpapark, walang bakante. Mag-zonang na muna ako. Sige, bilisan ko lang. Binati pa siya ng guard dahil yun pa rin naman ang guard doon. Pagpasok niya ay bumungad sa kanya ang familiar na lugar. Ang dating workplace niya, sobrang daming nostalgia, pero nagkibit-balikat na lamang siya. Nakita niya pa sila Chito at Vina, ang ibang mga katrabaho dati, pinagigilan ng mga ito si Hope. Nako, hindi ako pwede magtagal. Nakazonang lang sa baba si Gio, natatawang sambit niya. Si Inigo. Pinuso ni Vina ang private office. Ayon, nasa loob. Kakatapos lang ng meeting, tumanggo siya at kumatok. Nakita niya ang dati niyang post. Nagulat pa siya nang makitang lalaki na ang bagong secretary ni Inigo. Bakit hindi babae ang kinuha nito? Si Inigo. Tanong niya sa lalaki. Ay, hello po, Miss Juliana, nasa loob po si Mr. Hernandez, kalalabas lang po ng mga clients, pwede na ba akong pumasok? Yes, miss. Kumatok muna siya bago binuksan. Nakita niya si Inigo na tila tulala sa isang picture frame. Nagulat ito nang makita siya at nagmamadaling tinaob ang frame.
Napakunot noo siya, sarkastikong natawa, hindi mo kailangan itaob ang picture ni Diana. Hindi pa naman patay yung tao. Kung susundan mo siya sa States, madudugtungan ang love story nyo, aniya. Napailing ito sa kanya, you know nothing. You also talk nonsense, tumayo ito at sinalubong ng yakap si Hope. Tuwang-tuwa ang bata pagkakita sa daddy nito. Somehow, alam niyang tama si Gio. Tama nga na pinakilala niya ang anak niya kay Inigo. At least, kahit papaano ay gumaan na ang kalooban niya. Nagtataka itong napatingin sa hawak niyang bag at gamit ni Hope. Napatingin pa ito sa kalendaryo nito sa mesa. Wala pang Friday, ha? Napakunot noo siya. Nag-text ako sa'yo na pupunta ako, Hindi mo ba natanggap? Ang alin? Hindi naman ako nagke-cellphone. Wala akong ka-text at busy ako sa office, nat-up-tap niya ang noo. Goodness, akala ko naman alam mo na. Hindi ako tumawag kasi alam kong ayaw mong tumatawag ako. Naiistorbo kita. Naalala niya noong tumawag siya sa kalagitnaan ng date nito kay Diana Nenas sa kanya ang binata. Noon yun, Juliana, marami nang nagbago, ano ba ang tinext mo? Napabuntong hininga siya, diwan ko muna sana sa'yo si Hope ng 3 araw. Nang laki ang mga mata nito pati ang butas ng ilong. 3 araw. Oh, bakit? May problema ba? Makakaistorbo ba sa'yo si Hope? Kunot noong tanong niya, umiling ito. No, it's not like that. Kahit kailan ay hindi magiging istorbo sa akin ang anak ko. Ang akin lang, nang bibigla ka. At kailan ka pa mawawala ng ganoong katagal? Antong hininga rin siya, ayaw ko sanang iwan si Hope. Pero minsan lang naman ako makakapagbakasyon. Naisip ni Mamang na baka magkasakit siya dahil malamig ang klima roon sa pupuntahan namin. Alam mo namang nagkaroon ng trangkaso si Hope noong nakaraang buwan, paalala niya. Hindi pa rin makapaniwala ang mukha nito. Namin. Kasama mo ba ang lover boy mo? At bakit kailangan kang sumama riyan? Tiwan mo ang anak mo habang ikaw naghahappy-happy. Naingwang siya, napaka-owa mo naman, Inigo. Hindi ba't ikaw itong gusto laging kasama si Hope, sabi mo nga kulang ang 3 araw sa inyo. O ngayon, mas makakasama mo siya. At saka, grabe ka naman, sa buong buhay ko ngayon nga lang ako makakapagbakasyon, ipagkakait mo pa. Naging masama at pabayang ina ba ako, ha? Naiinis na sabi niya, huminga ng malalim si Inigo. Pwede ba? Hindi ko sinasabing naging pabaya kang ina. Alam ko ang hirap at sakripisyo mo sa anak natin. Ang akin lang, bakit kailangan mo pang sumama riyan? Gustong umikot ng mga mata niya. Hindi naman ako 1 linggo mawawala, Inigo. Yung ibang nanay nga riyan sa daycare iniiwan ang mga anak dahil walang mag-aalaga si Hope daddy naman niya ang mag-aalaga. Grabe ka naman sa akin, ikaw nga nakakapagbakasyon. Pumupunta saan-saan, may narinig ka ba sa akin? Angle niya. Business ang pinapanta ko, Juliana. CEO ako, malamang nakakailanganin ako sa iba't ibang panig ng Pilipinas. At kapag tapos na ang sadya ko roon, umuwi na kaagad ako. Ikaw, business ba ang pupuntahan mo? Maglalamierda ka lang, she gritted her teeth. Ewan ko sa'yo, Inigo. Ang labo mo kausap, noon nagagalit ka na hindi mo makasama ang anak mo, ngayong kusa kong binibigay sa'yo, may reklamo ka pa rin. Bahala ka nga sa buhay mo. Basta naririto na ako sa Maynila after 3 days. Kompleto na ang gamit dito ni Hope. Kung ayaw mo talagang mag-alaga, ikaw ang magbigay kay Mamang, tignan ko kung hindi ka ratratin ng bunganga. Walang ekspresyon ang mukha nito. Inilagay na niya ang gamit ni Hope sa upuan. Kompleto na ito. Naririto ang diapers, gatas, wet wipes, kompleto lahat. Nilinggan niya si Hope. Hindi niya inakalang nasa likod niya lang si Inigo kaya halos maglapat ang mukha nila. Siya ang kusang umiwas ng tingin. Humalik siya sa pisngi ng anak. See you soonest, baby. I love you. Tumango siya kay Inigo at hindi na hinintay pa ang sasabihin nito. Natitiyak niyang hindi maganda ang lalabas na salita sa bibig nito. Nang maiwan naman kay Inigo ang bata ay pinugpog na lang ni Inigo ito ng halik. Sasama na naman si mommy mo sa boyfriend niya, nak. Tayo na lang ba talaga ang magmamahalan? Gusto mong agawin ko na si mommy mo sa boyfriend niya? Humadjejek si Hope. Nang laki ang mga mata niya. Gusto ng baby kong yan. Pero galit sa akin lagi si mommy mo, nak. Hindi ko na alam. Gagawin ko paano siya papaamuin.
Natatakot akong mas lumayo ang loob niya sa akin. At salamat dumating ka sa buhay namin ng mami mo, dahil habang buhay akong may dahilan para makita siya. I love you so much, anak. Uwi ka ngayon sa bahay ni Daddy. Pinaghahalikan ni Inigo ang anak. Hindi alam ng binata na nakikinig ang mga tsismosang empleyado niya sa labas. Malisyosang nagkatinginan si Vina at Chito, Lisa ang nasa isip. Sa mga sumunod na linggo ay mas tumindi pa ang pagseselos na nararamdaman ni Inigo kay Gio. Paano, halos hindi na mapaghiwalay ang mga ito, kung nasaan ang isa, naroon din ang isa. Kaya naman nagngingit-ngit ang kalooban ngayon ni Inigo. Hindi na nga rin niya maintindihan ang sarili. Sa totoo lang, wala naman na dapat siyang ikagalit kay Juliana. Binigay na nito sa kanya ang karapatan na makilala at makasama ang anak. Hindi na ito nangingialam at talaga namang suportado na ito sa pagpasok niya sa buhay ni Hope. Kaya ano nga ba itong nararamdaman niya? Hindi ba't dapat masaya na siya? Bakit iba ang nararamdaman ng puso niya? Hindi pa rin siya lubusang masaya. Tila may kulang sa kanya na hindi niya mapangalanan. Oo, thankful siya na masusubaybayan niya ang paglaki ni Hope. Pero bakit hindi pa rin siya masaya? Tulad ngayong araw, nagulat siya nang biglang dalhin ni Juliana si Hope sa bahay nila. Nagkataong wala ang magulang niya at tanging si Isabela lang ang nasa bahay. Oh, bakit dala-dala mo si Hope? Ayaw niyang isiping papaiwan na naman nito sa kanya ang anak. Hindi sa ayaw niyang gawin ang responsibilidad dito bilang ama, ang kanya lang. Masyado yata itong nakampant na ayos lang sa kanya kahit iwan-iwan nito ang anak nito. Inigo sa'yo muna si Hope. Babalikan namin mamayang gabi, nagmamadaling sambit ni Juliana habang binababa sa balikat ang bag ni Hope. Naglapat ang mga lobby niya. Naghalukipki this time, what? Binyag, may sakit, may emergency. Ano pang dahilan ang ibibigay mo, Juliana? Akala mo ba hindi ko napapansin na parang tinatakasan mo na ang responsibilidad mo sa anak mo? Namimahas ka yata, hindi perke nahati tayo sa pagpapalaki kay Hope iiwan mo na lang basta ang responsibilidad mo sa kanya, hindi na niya mapigilan ang pagbigay ng komento, natigil sa ere ang pag-aayos nito ng gamit ni Hope. Akala ko ba nagkausap na tayo ng maayos, Inigo? Akala ko ba okay na tayo? Hindi ba't gusto mong makasama si Hope? Oo, gusto ko. Pero hindi ko sinabing gawin mong tuta ang anak mo na pasapahan sa ating dalawa. Ganoon ba ang pagiging ina sa'yo, Juliana? Kapag pagod ka na, ipapasa mo na lang sa iba ang anak mo na parang hindi mo dugot laman. Siguro nga nasobrahan siya sa pagiging madrama ngayon. Pero hindi na niya maiwasan hindi sabihin ang nilalaman ng puso at isipan niya. Talagang nasasaktan na siya sa ginagawa ni Juliana. Gusto niya ang ginawa nitong pagbibigay sa kanya ng karapatan, pero namihasa naman ito at halos siya na ang nag-aalaga sa anak. Inigo, nasisindik na sigaw ng dalaga, hindi siya papapigil ngayon, talagang nahi-high blood na siya kay Juliana, alam niyang. May pagkakamali siya noon. Hindi niya nakita ang mga ginagawa nito para sa kanya, pero hindi tama na ganito ang gagawin nito sa anak nito. Anak nito si Hope, ito dapat ang pinaka-importante rito. Gusto mo yung buhay dalaga ka pa rin kahit may anak ka na. Iyan ang totoo, Juliana. Kasi kung talagang iniisip mo si Hope, hindi ka alis ng alis. Parang wala kang pakialam sa anak mo, he is unstoppable now. Nasasaktan siya sa kaisipan na parang second priority lang sila ni Juliana. Naisip niya pa paano kung mag-asawa na ng tuluyan si Gio at Juliana. At magkaanak ang mga ito. Paano si Hope? Lalabas na bastarda ang anak niya. Kawawa naman ang anak niya. Kapag nagkaroon ng anak si Juliana kay Gio, natitiyak niyang may etsapwera ang anak niya. At ngayon pa lang ay parang hinihiwa na ang puso niya sa labis na sakit. At dahil mainit din ang ulo ni Juliana ngayon, marami itong time para sagutin ang binata. Wala akong pakialam kay Hope. Kung wala akong pakialam kay Hope, hindi ko siya ay lalapit sa'yo. Magpasalamat ka nga na imbes sa mamang ko ibigay si Hope o sa daycare, sa'yo ko pinatitingin. Ibig sabihin, pinapahalagahan kita bilang ama ni Hope. Alam kong maibibigay mo sa kanya ang saglit na kalinga na kailangan niya. At pwede ba, masyadong madumi ang isip mo. Hindi ko iniiwan si Hope para mag-happy-happy. Iniiwan ko ang anak ko dahil mainit sa pupuntahan namin, ayaw kong magkasakit siya, alam mo namang uso ngayon ang sakit.
Ikaw ang walang pagpapahalaga sa anak mo, dahil ang gusto mo yata kung nasaan ako isasama ko siya kahit pwedeng makompromiso ang health niya. Ganyan ka ba kakitid, Inigo? Lahat ng ginagawa ko, minamasama mo. Hindi ba't ito ang gusto mo ang makasama mo ang anak mo, ibinigay ko na. Tinanggap ko ng selfish ako dahil hindi ko sa'yo pinaalam ang tungkol sa kanya. Ngayon, bumabawi ako, masama pa rin ako. Ano ba ang gusto mong gawin ko? Mainit at nagngingit-ngit na ring tanong nito. Napalunok si Inigo. Sa totoo lang, tama naman ito. Hindi niya masasabing pabaayang ina si Juliana. Mahal na mahal nito ang anak at nakikita niya yon. Siguro, nilalamon lang siya talaga ng matinding selos at syempre, hindi naman niya maaamin nito rito. Ang mahirap sa'yo Inigo, puro kamalian ko nakikita mo. Pero sarili mo ba, nakikita mo? Ano gusto mong iburo ako habang buhay sa pag-aalaga sa anak natin? Bukod sa pagiging ina, may sariling buhay din ako, Inigo. Darating ang araw na magdedalaga na si Hope at ako ayaw ko maiwan na walang kasama sa buhay. Natitiyak kong ayaw din ni Hope na mag-isa ako. Alam mong inaasikaso namin ni Gio ang papeles sa pagpapakasal. Sana naman maintindihan mo yon. Hindi kami nagpapasarap lang sa buhay. Kasi alam mo, kung ikaw mag-aayos ka ng ganyang papeles maiintindihan ko na bakit mo sa akin pinapaalagaan mo na anak mo eh. Pero ikaw, hindi, ibang klase ka, parang sisabog na rin ito sa tinitimping galit sa kanya, napalunok si Inigo. Nag-iinit ang paligid ng mga mata. Iyon ang dahilan kung bakit nagkakaganito siya. Sa kaalaman na ikakasal na nga ang dalawa. Ayaw niya lang aminin yun sa sarili niya, Jewel. Nakakapagod ka ng intindihin, Inigo. Sa totoo lang, ginagawa ko ang best ko para mag-make up sa'yo sa naging pagkakamali ko. Sa pagiging selfish ko, bumabawi ako, nakikita mo, di ba? Hinahayaan kitang dalawin ang anak mo sa apartment, ilang araw sa'yo ang bata. Inaasikaso natin ang apelyido niya para kasunod sa'yo. Cooperative ako, Inigo. Alam mo yan, naghihinanakit na sambat nito, muli ay napalunok siya. Totoo yon. Humingi naman ng tawad sa kanya ang dalaga pati sa kanyang pamilya sa pagtatago kay Hope, at nangako ito na hinding-hindi na mauulit yun. Nakikita niya ang pagpupersige ni Juliana na mapalapit siya sa anak. Nag-e-effort ito, kaya bakit nga naman siya ganito sa dalaga? Kasi nasasaktan ka, you want her for yourself. Sabi ng isang bahagi ng utak niya. Ang hindi ko maintindihan, bakit kailangan mo akong pagsalitaan ng ganyan na para bang napakawala kong kwentang ina. Sa mga gabing napupuyat ako kakaalaga at para makasiguradong maayos siya, naruroon ka ba? Tayong halos kalahati ng katawan ko nasa hukay sa panganganak, naranasan mo ba yon? Yung madaling araw at biglang inapoy ng lagnat si Hope, naruroon ka ba, Inigo? Ang katawan ko ngayon, ang imperfections ko, ang mga stretch marks, ang mga kamot, hindi pantay na dibdib lolo na tiyan, nakita mo ba lahat ng sakripisyo ko sa anak mo? Pwede mo akong husgahan na selfish pero ang questionin mo na parang hindi ako nagpapahalaga sa anak ko ay malaking insulto sa akin, Inigo. Hindi mo alam ang nararamdaman ko. Yung manganak ka na wala sa tabi mo ang lalaking ama ng anak mo, at hayon iniisip ang ibang babae, may narinig ka ba sa akin, Inigo? Sunod-sunod ang pagpatak ng luha ni Juliana sa mata. Wala, di ba? Wala kang narinig sa akin ni isa. Yung dating pinagsasabihan kita na hindi makakabuti sa'yo si Diana, nakinig ka ba? Yung panahong halos hindi mo na mapasahod ang mga empleyado mo dahil sa pagkahibang mo kay Diana, may narinig ka ba sa akin na inuuna mo siya? Yung pilit akong nakikiusap sa'yo na maniwala ka sa akin at hindi ko yung ginawa kay Diana, pinaniwalaan mo ba ako, Inigo? At alam mo ano ang pinakamasakit na ginawa mo sa akin? Yung mas inuna mo pang kamustahin si Diana na wala man lang kagalos-galos pero ako hetong nag-aagaw buhay sa kabilang kwarto, nakakatawang kapatid mo pa ang nag-aalala para sa akin. Hindi ko hinihingi ang pasalamat mo noon, pero imbis mag-alala ka sa akin, nagalit pa, punong-puno ng pait na sambit ni Juliana, namumula ang buong mukha nito at nananakit ang lalamunan. Nasasaktan din si Inigo sa nakikitang paghihirap ngayon ni Juliana. Gustong-gusto niya itong yakapin at humingi ng tawad sa pagiging insensitive niya. Sa pagiging heartless niya, sa pagiging tanga niya, pero hindi niya alam kung paano sasabihin. Juliana, akmang hahawakan niya ito ngunit umiwas na ito sa kanya. Pinahid ang luha sa mata. Pero huwag ka mag-alala.
Wala kang kasalanan, Inigo. Kasalanan ko lahat yon. Tapos naman na yun eh. Ang akin lang, intindihin mo ako. Ngayon lang ako naging masaya. Mabuting tao si Gio. Mahal niya si Hope at siya pa nga mismo nag-udyok sa akin na may karapatan ka sa bata. Buong buhay ko inalay ko sa'yo, Inigo. Bata pa lang ako, ikaw na ang naging bituin ko. Lagi akong anino mo. Kung nasaan ka, naruroon ako. Umaasang darating ng araw na mapapansin mo at mamahalin mo. Tinakwil ako ng magulang ko dahil sa pagiging tanga ko sa'yo. Tinanggalan nila ako ng mana at namatay ang papang na may sama ng loob sa akin. Alam mo bang magkapit bahay lang tayo, Inigo? Napasinghap si Inigo. Hindi niya alam, yun. Mapait na napangiti si Juliana. For almost 20 years, nasa iisang subdivision lang tayo nakatira. Tulad mo, mayaman din ang pamilya ko. Hindi lang kasing yaman niyo. May sarili rin kaming kumpanya, pero dahil tanga ako, mas pinili kong magtrabaho sa'yo. Pero hindi mo kasalanan yon. Choice ko yon. Natatandaan mo ba yung batang niligtas mo mula sa mga bullies noon? Yung kumuha ng candy ko tapos dumating ang yaya ko. Kumunat ang noo ni Inigo. Parang familiar sa kanya pero hindi na niya matandaan. Ako ang batang yon, Inigo. Simula bata pa lang ako hanggang sa magdalaga, minahal kita. Pinahal kita kahit ibang babae ang iniibig mo. Ang sakit-sakit, Inigo. Kasi kahit kailan hindi mo ako makita bilang babae. Nahawakan ni Juliana ang dibdib dahil naninikip ito sa sakit. Naninikip din ang dibdib ni Inigo sa paghihirap na nakikita kay Juliana. Wala kang kasalanan, Inigo, kasalanan ko lahat. Hanggang sa pagtatago ko sa'yo kay Hope. Inaamin ko naman eh. Ako ang selfish at ako ang nagpumilit sa sarili ko sa'yo. Kahit kailan hindi mo ako pinaasang may pagtingin ka sa akin. Tinanggap ko na yon, kaya nga gusto kong baguhin ang direksyon ng buhay ko. At ngayon, natagpuan ko na yun kay Gio, kaya sana naman, maintindihan mo. Deserve ko naman maging masaya, di ba? Deserve ko namang mahalin, di ba? Napasigok si Inigo. Hindi siya aware na all this time, simula pagkabata ay minahal siya ni Juliana. Oh, his sweet Juliana. Gusto niyang lumapit pawiin ang lahat ng sakit at pait na nararamdaman nito ngayon. Of course, you don't know how much you deserve to be loved. Kung gayon, hayaan mo ako maging masaya kay Gio. Huwag mong minamasama ang pag-alis-alis namin. Ngayon lang ako lubusang naging masaya, Inigo. Huwag mo naman sanang ipagkait yun sa akin pag susuma mo ng dalaga. Parang may punyal na tumarak sa dibdib niya sa sinabi nito. Paano siya magiging masaya rito kung ang kasiyahan nito ay nagdudulot sa kanya ng matinding sakit? Mahirap ang hinihiling sa kanya ni Juliana. Ang gusto nito ay ipaubaya na niya ito ng tuluyan kay Giovanni. Paano niya gagawin yun kung ngayong natuklasan niyang si Juliana ang totoong bubuo ng buhay niya? Please, Inigo. Nangungusap ang mga mata nito. Hindi siya makapagsalita. Napakasakit ng nararamdaman niya. Tumango siya nang wala sa huwisyo. Lumiwanag ang mukha nito at todo pasalamat sa kanya. Hanggang sa makaalis ang dalaga ay parang windang pa rin siya. Kaya niya ba talaga mawala sa kanya si Juliana? Ngayon pa na alam na niya ang tunay na kahulugan ng pagmamahal. Makakaya niya ba itong ibigay sa iba kung ito ang ina ng kanyang anak at ang babaeng all this time ay mahal niya? Nabulag siya sa pag-ibig na inakala niyang tama para sa kanya. Nanghihinang napaupo siya, hindi niya pala tunay na minahal si Diana. Pinahal niya lang si Diana dahil sa kapatid na si Hank. Minsan, gusto niyang maging si Hank. Dahil nasa kapatid niya ang mga katangian na ninais niyang mapunta sa kanya. Hiniling niya noon na sana ay malakas din ang loob niya katulad ni Hank. Hiniling niya na sana ay matapang siya sa mga desisyon. Hiniling niya na katulad siya ni Hank sa halos lahat ng bagay. Hindi niya alam na siya ang panganay pero siya ang nag-i-idolize sa kapatid. Hinahangaan niya ito, at noon pa man, hindi na siya bulag sa pagtinging iginagawad dito ni Diana. Alam niyang si Hank ang gusto ni Diana dahil hiniling niya na sana maging si Hank siya. Inakala niyang mahal niya si Diana, pero yun ay dala lamang pala ng pagka-idolize niya sa nakababatang kapatid. Hindi niya naman kasi alam kung paano ang totoong pagmamahal noon. Hindi naman siya nagkaroon ng seryosong relasyon. Siguro, akala niya, mahal na niya si Diana. Pero ginasto lang pala niya ito dahil ginasto niyang maging siya si Hank. Pero hindi siya si Hank. May sarili siyang identity. Siya si Inigo Hernandez.
May sarili siyang katangian, kagandahan, isip at puso, at ngayong isa na siyang ama. Si Hope ang nagturo sa kanya kung ano nga ba ang tunay na pagmamahal. Ngayon alam na niya ang difference ng like sa love. Like lang ang nararamdaman niya kay Diana dahil maganda, sikat at socialite ito. Pero mahal niya pala si Juliana dahil may mabuti itong puso, may compassion sa mahihirap at mga hayop, matulungin at higit sa lahat ay napakaayos na babae. Sayang. Sinayang niya lang ang pagmamahal nito. Sinayang niya lang ang pagmamahal ng isang babaeng labis na nagmahal sa kanya. Sinayang niya ang isang babaeng handang ibuwis ang buhay para sa kanya. Sinayang niya ang babaeng may gininto ang puso,